Gusto ko pong ibahagi ang totoong kwento na nangyari sa pamilya namin. Sana po irespeto niyo ang kwentong ito kasi totoong karanasan ito. Tungkol ito sa kapatid ko sa mga panahon na nakatira pa sila sa Samar. Ikalawa siya sa 6 na magkakapatid. Ikatlo naman ako. Nung panahon na nangyari to, nasa tiyan pa lang ako ng nanay ko. Naikwento ito sa amin ng mga magulang ko. Nakatira si nanay at tatay noon sa Laguna. Pero nung buntis na si nanay sa akin, naisipan nila na tumira na lang sa Samar. Kasama ang lolo ko na si Lolo Simon. Tatay iyon ng tatay ko at nakatira sa parteng bundok sa Samar. Doon kasi wala nang babayaran na upa at pwede rin si tatay na makapagtrabaho agad sa bayan. Kaya ayun, pumunta na nga si nanay at tatay, pati ang 2 kong kapatid para tumira kay Lolo Simon sa Samar. 5 taong gulang noon ang panganay kong kapatid at 4 na taong gulang naman yung pangalawa. Pareho sila mga babae. Ang bahay ni Lolo ay sakto lamang ang kalakihan. Isa itong kubo na may 2 maliit na kwarto. Gawa sa anahaw ang bubong at kahoy naman ang pader. Meron din itong silong na kasing taas lamang ng 3 baitang ng hagdan nilang kawayan. Dahil sa may silong sila, kaya presko ang bahay kahit na tag-init. Unang 2 linggo pa lang nila noon. Nakapasok naman agad si tatay bilang isang kargador sa bayan. Dahil medyo may kalayuan at maaga ang pasok, kailangan na doon na din siya matulog sa pinagtatrabahuhan nila. May nakalaan naman sila doon na tulugan at libre, kaya maganda na din para tipid sa pamasahe. Dahil sa ganun na sistema, lingguhan lang kung umuwi si tatay sa bahay kung walang trabaho. Hindi naman nahirapan si nanay na tumira at makisama sa pamilya ni tatay. Sa katunayan, malimit na nandun sa bahay ang mga batang pinsan ko. Binabantayan sila ni nanay, kasama ng 2 ko pang mga kapatid. Isang araw, magtatakip silim na daw noon ang kwento ni nanay. Matagal siyang nakatulog noon dahil sa maghapon na trabaho sa bahay. Kahit kasi buntis, kaya niya pa rin gumalaw-galaw. Masipag kasi yun si nanay. Nung mga panahon na yun, siya lang ang nasa bahay kasama ng 2 kong kapatid at 3 kong pinsan na bata. Wala noon si Lolo kasi pumunta ng bayan. Nakahiga si nanay noon at natutulog malapit sa pintuan sa may hagdanan na kawayan. Naglalaro naman noon ang mga bata sa bakuran. Maya-maya, bigla na lang nagtakbuhan ng mga bata sa loob ng bahay at sabay-sabay pang umiiyak ang mga ito. Dahil sa naingayan si nanay, nagising siya noon. Pagdilat niya, nagulat na lang siya nang tumambad sa kanyang isang malaking lalaki na nakatayo sa harapan mismo ng pinto nila sa may ulunan niya. Itong taong ito ang dahilan kung bakit nagtakbuhan papasok ang mga bata. Hindi na rin nakakapagtaka kasi pati si nanay natakot dito. Malaki ang pangangatawan ng lalaki at meron itong kakaibang mga mata. Meron pa itong makakapal na balahibo sa braso at sa kamay. Nakatingin ang lalaking ito sa tiyan ni nanay. Mas natakot pa si nanay noon. Hindi dahil sa pagtingin nito sa tiyan niya, kung hindi dahil karga-karga ng lalaking ito ang kapatid ko na pangalawa, si Ate Mayang. Iyak ng iyak ng ate ko habang karga-karga ng lalaki. Kahit takot, tumayo nun si nanay at nilakasan na lang ang loob niya. Kunyari sinaway niya yung mga bata sa pag-iyak at ang sabi sa mga ito, "Huwag kayong matakot, lolo yan no." Ngumiti naman daw yung lalaki at saka ibinaba si Ate Mayang. Ang nangyari pala, umakyat ang kapatid ko sa puno at nung dumating yung lalaki, nagsitakbuhan ng ibang mga bata. Naiwan ang ate sa puno at
Kinuha naman ito ng lalaki para ibaba. Asan si Tay Simon? Ang tanong ng lalaki. Ang sabi naman ni nanay, wala pa, pero pauwi na daw yun si Lolo Simon. Ang sabi naman ng lalaki, ganun ba? Sige, pakisabi na lang na ipapaayos ko kay Tay Simon yung bubong ko. Pagkasabi nun, umalis na yung lalaki. Maya-maya lang, dumating na si Lolo. Sinabi ni nanay kay Lolo na may naghahanap sa kanyang lalaki kanina. Papagawa daw ng bubong. Nabanggit din nito kung paanong natakot ang mga bata sa lalaking yun. At kinaraga pa yung kapatid ko pagkatapos kunin sa puno ng mangga. Nung sinabi ni nanay ang tungkol sa lalaki, hindi lang kumibo si Lolo. Kinagabihan, mga 7:00, bigla na lang nilalagnat si Ate Mayang. Nang sumunod na araw, Sabado noon, dumating galing sa trabaho si tatay at nakita ang lagay ni Ate Mayang. Nag-alala si nanay at tatay kasi hindi pa rin bumababa ang lagnat ni ate. Dumating noon si Lolo kasama ang pinsan ng mama ko na si Tio Lindo. Pagkarating nila Lolo, pinakausapan ni tatay na gamutin daw ni Lolo si Ate Mayang. May alam pala si Lolo sa panggagamot. Tiningnan naman ni Lolo ang kalagayan ni Ate Mayang. Katapos nun, nagpakuha si Lolo ng itak kay tatay at ipinatusok ito sa gewang ng sahig na kawayan. Kahit nagtataka, sumunod naman si tatay. Maya-maya, bigla na lang daw umugay yung bahay. Yung pakiramdam daw nila nanay nun, binangga ng kalabaw. Dali-daling inutusan ni Lolo si tatay na bunutin ang itak na ipinatusok niya kanina sa sahig. Nagulat na lang si tatay nang hindi na niya daw mabunot yung itak. Parang may pumipigil dito mula sa silong. Andyan siya sa silong, ang sabi ni Lolo kay Tio Lindo. Biglang tumalon sa bintana si Tio at parang may hinahanap. Ang ginawa naman ni Lolo, lumabas siya at pumunta sa kabilang bahagi ng bahay. Nagtataka daw nun si nanay at tatay sa mga ikinikilos ni Lolo at Tio. Sinilip nila ang dalawa sa bintana at nakitang parang may kausap ang dalawa. Ang ipinagtataka pa nila ay hindi daw nila maintindihan ang salitang sinasabi ni Lolo at Tio. Hindi naman daw Bisaya kasi alam din nila magsalita nun. Naririnig nila na sumasagot ang kausap ni na Lolo. Pero napakahina daw ng boses na parang nasa malayo ito. Pero hindi naman maaari kasi mukhang nasa baba lang talaga ng bahay ang kausap ni na Lolo. Doon kasi sila nakatingin. Di nagtagal, pumanhik na sina Lolo at Tio sa bahay. Ang sabi ni Lolo, nakiusap sila na kung pwede hayaan na lang si Ate Mayang. Pero tumanggi daw yung kausap ni Lolo kanina at saka tumakbo palayo. Hindi na daw nila nahabol pa. Ang sabi ni Lolo, napang-amuyan daw si Ate Mayang ng isang aswang. Ibig sabihin nito, sa pamamagitan ng pag-amoy, nakakakuha ang aswang ng maliliit na parte ng lamang loob ng tao. Ito daw ang dahilan kung bakit pumunta ang aswang sa silong ng bahay para amoy-amoyin ang Ate Mayang ko. Sinubukan ni na Lolo na makiusap pero hindi talaga posible ang maayos na usapan. Kilala kasi ni Lolo ang aswang na yun. Iyon yung pumunta sa bahay nung isang araw at kumarga kay Ate Mayang. Nagkunwari na lang daw yun na maipapagawa. Kahit magaling na manggagamot ang lolo ko, inamin nito na malakas daw yung aswang na yun at maraming kamag-anak. Pero wala silang magagawa. Ilalaban ni Lolo si Ate Mayang. Nang sumunod na gabi, maagang naghanda sina Lolo at Tio Lindo.
Nag-abang sila sa pagdalaw ng aswang. Nakabantay noon si Lolo sa ate ko, samantalang si Tiyo naman ay alerto. Siya nga pala, si Tiyo Lindo ay isa ding manggagamot, kaya alam na alam nila ang ginagawa nila. Si nanay at tatay naman ay nakabantay lang din kay Ate Mayang at sa isa ko pang kapatid. Naghubad daw noon si Tiyo Lindo at nagpahid ng kung anong langis sa buong katawan. Pagkatapos, pinunasan niya ng maigi ang kamay at saka kinuha ang kanyang itak. Lumabas ito ng bahay at pagkatapos ay bumitin sa silong kung saan nakatapat ng pagkakahiga si Ate Mayang. Gaya ng sabi ko, ang silong namin ay kasing taas lang ng 3 baitang ng hagdan na kawayan. Hindi ka makakapasok kung nakaluhod. Kailangan gagapangin mo o bibitin ka. Kaya ganun ang ginawa ng tiyo ko. Naghintay pa siya ng sandali at maya-maya lang dumating na yung aswang. Dumapa daw ito sa lupa at saka gumapang papasok sa silong kung saan nadatnan niya ang tiyo ko na nakabitin sa ilalim. Ang sabi ng aswang sa tiyo ko, "Ayos ba?" Ang sagot naman daw ni tiyo, "Oo, ayos na ayos." "O siya, ako na, akin yan eh." Ang sunod na sabi ng aswang kay tiyo. Umuo naman si tiyo. At nung akmang bibiti na sa haligi ng silong yung aswang, dahan-dahang binunot ni tiyo ang itak at agad niyang hinataw yung aswang. Sa kasamang palad, malakas talaga ang pakiramdam ng aswang na yun. Naunahan niya si tiyo at sinunggaban nito. Kiniladkad ng aswang si tiyo palabas ng silong at saka dinala pa itaas. Isang aswang na lipad pa lang nakapang-amoy kay Ate Mayang. Ang aswang na lipad daw ay isang kakaibang uri ng aswang. Kaya nitong pumahimpapawid nang hindi kailangan ng mga pakpak. Habang hindi pa nakakalipad ng mataas, sinikap ni Tiyo na magpumiglas hanggang sa bumagsak sila pareho sa madamong lugar. Nanlaban daw si Tiyo pero sa huli ay nakatakas ang aswang. Pagbalik ni Tiyo Lindo sa amin, agad siyang nagdamit at isinalaysay ang nangyari. Malakas daw talaga yung aswang at mabuti na lang daw bumagsak sila habang mababa pa. Kung hindi, siya daw ang patay. Habang nagkukwento si Tiyo, kinarga ni Lolo si Ate Mayang habang umiiyak. Unti-unti na palang nawawala si ate. Walang magawa nun si nanay at tatay, kundi umiyak na lang. At nung gabi ngang yun, binawian na ng buhay si ate habang karga ni Lolo. Ang paliwanag daw na ni Lolo, kapag nakakuha na daw ng kapirasong laman loob ang aswang, dadalhin daw nito yun sa bahay nila at itatabi sa mga pasimano nila. Kapag dinapuan daw yun ng anumang insekto, hindi na nila pwedeng pabayaan yung biktima nila. Nakakalungkot man, ibinurol na nga si ate matapos ng nangyari. Doon sa burol, pumunta ang mga kamag-anak namin at ilang kapitbahay. Isang araw nun, bigla na lang daw sumigaw si Lolo at nagmumura. Ang sabi niya, "Ang kapal ng mukha mo, pinatay mo na nga ang apo ko. Gusto mo pang kunin ang katawan." Galit na galit daw talaga nun si Lolo. Ang sabi ni nanay, may pumunta daw doon na isang lalaki at isa daw itong aswang na nakihalubilo sa mga naglalamay. Gusto daw nitong kunin ang katawan ni ate at papalitan ng saging, kaya galit na galit si Lolo. Nung araw ng libing, hindi pinayagan ng mga kapamilya namin na dumalo sa libing si nanay at tatay. Hindi na daw nila sinabi ang dahilan kung bakit. Malalakas kasi yung lahi ng aswang na pumatay kay ate.
Basta daw, mas mainam na wag na daw sila sumama. Kaya ayun, nilibing si ate nang wala doon yung mga magulang ko at yung isa ko pang kapatid. Sobrang sakit ng loob ni nanay kasi sa loob lang ng ilang araw, nawalan sila ng anak. Pagkatapos ng nangyari, bumalik na lang si nanay sa Laguna hanggang sa ipanganak na nga ako. Hanggang ngayon, hindi na umuwi pa si tatay sa bayan niya. Maraming salamat sa pakikinig. Please like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos. Pwede kayo mag-send ng inyong kwento sa philippinetales@gmail.com o kaya naman sa Facebook page natin. Yung mga links nasa description box. Para sa mga shoutouts, comment lang kayo sa baba. Maraming salamat ulit.